Hello dreamers and pala kayo. Okay, so uh, isa pang video po para sa kaalaman ng lahat. Ano? Uh, may mga nagtatanong kasi, ano ba tong CBDRRM? CBDRRM. Uh, ang ibig sabihin po niyan is uh, community based, ano? Community based disaster risk reduction and management. So, the first two word alone, 'yan ang ibig sabihin isa siyang DRRM na ginagawa sa community. Di ba? Bakit kailangan may community base? Okay, isipin niyo po ito. Sa Republic Act 1021, ang gusto pong mangyari doon is dapat buttons up ang approach. Ibig sabihin, from the community pataas 'yan no yung mga kailangan sa community dapat ang inuuna pagplanuhan ng mga munisipyo pagplanuhan ng province and so on and so forth that is why it is important nagagawa tayo sa isang community ng isang plano kung ano naman ang kailangan nila no ilalagay diyan ang mga kailangan nila in the community mismo dati dati kasi uh, it's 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 from the top to bottom ibig sabihin lahat ng mga orders no sa disaster ang pinag-uusapan. Ano? Uh, lahat ng mga gustong mangyari ng mga nasa national binababa na lang without uh, checking actually what's happening in the community. Now with Republic Act 10121, ang gusto nila is gawin natin uh, bottoms up approach. So ibig sabihin dapat yung actual na kailangan ng community ang ihahanda natin. So, may mga process po dyan sa CBDRRM. Of course, unang-una, -una, dapat alam ng community. O ano ang DRRM? Alam ng community, I mean, tao sa community. Sorry po. Dapat alam ng tao sa community kung ano yung mga hazards nila, ano yung disaster risk nila, and so on and so forth. Para mapaghandaan natin, mapagplanuhan natin. At kung meron mang tulong na kayang ibigay ng mga national, regional offices, doon po sila magbabase kung ano talaga ang kanilang maitutulong sa isang community. I hope nakadagdag. Gawa ulit ako ng video. Kung may katanungan, pa-comment lang para ating ayusin or i-explicar or explicar ating ipaliwanag kung ano pa ang mga mga kailangan ninyong malaman tungkol sa CB DRRM. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay ka.